Yo, what's up mga lusno? So ngayong gabi ay babiyahe naman tayo papuntang Bicol. So itong dala natin Honda Beat. So normal na sa atin itong biyahe papuntang Bicol na solo ride. Yo, ako takbo. Ito pala lus yung route ko na papuntang Bicol dito. Duman ako dito sa may Alabang. Ayan mga lusno, hindi tayo na stoplight dito sa EDSA kasi pagdaan natin doon sa Mayotor nakago. Welcome to Tagkawayan, Quezon Province. Matindi na ang lubak sa Kalawag at sa Tagkawayan. Yan na lang iwasan natin mga lods pag babiyahe kayo ng Bicol. Yo, what's up mga lusno? So ngayong gabi ay babiyahe naman tayo papuntang Bicol. So itong dala natin Honda Beat. So nandito tayo ngayon sa may Flying B, Mindanao Avenue, sakop ng Talipapa, Quezon City. Dito tayo manggagaling. Papunta tayo ng ngayon, Sipokot, Camarines Sur. Balik na naman tayo ng Bicol. So ito yung dala-dala natin Honda Beat. Subukan na naman natin ulit bumalik ng Bicol. Gagaling lang natin doon nung last month. Ngayon babalik na naman tayo. So wala pang isang buwan, balik na naman tayo ng Bicol. So biyahe na naman tayo papuntang Bicol. May importante lang pupuntahan doon. So yun mga lusno, magiging ruta natin ay dito tayo dadaan sa may Calamba, Laguna. So mag-EDSA tayo, service road papuntang Calamba at saka papuntang Chaong, tagos na ang Pagbilao. So yun ang magiging ruta ng dadaanan natin ngayon papuntang Bicol. Time check mga lods, ang oras ng ating biyahe ngayon is alas 11 ng gabi. So yan, alas 11 eksakto. Alis tayo dito sa Mindanao Avenue, Quezon City. So ngayon mga lods, pagka ganitong gabi ako alis lods papuntang Bicol or madaling araw, hindi rush hour, hindi na ako dumadaan sa may service road sa Laguna. So mabilis lang ang biyahe dyan kasi wala naman dyan traffic na pagkagabi pagpapunta doon southbound. Madaling araw na yan, wala na ganong traffic dyan. Marami dyang stoplight pero pagka gabi naman pinapatay mga stoplight na iba dyan. Saka wala na ang traffic dyan sa stoplight. Mula dito sa EDSA, isang stoplight lang tayo nyan dito sa may Basyo Turn sa may SM North Annex. So dire-diretso na yan hanggang doon sa may Bikutan. So doon na tayo mga stoplight yan pagdating doon sa bandang Bikutan. Ayan mga lusno, hindi tayo na stoplight dito sa EDSA kasi pagdaan natin doon sa Mayotor nakago. So mula doon sa Mindanao Avenue, hindi tayo na-stoplight hanggang dito. Ito na tayo ngayon sa may flyover ng Quezonab. Dire-diretso na tayo niyan hanggang doon sa may Taguig. Doon na tayo may stoplight niyan, yung sa may stoplight doon sa may Taguig sa C5. Doon na tayo may stoplight niyan kung naka-stop doon pagdaan natin. Pero kung nakago, dire-diretso pa rin tayo niyan hanggang doon sa Bikutan. Dito sa EDSA, iiwasan mo tong mga stoplight, flyover or tunnel kadadaan para dire-diretso lang ang biyahe mo. Mabilis papuntang Bicol. Mag-stop over na ako nito doon sa mga Shell Calamba. Saglit lang, siguro mga 5 to 10 minutes, mga ganon. Tapos sabay back naman ako nito papuntang Old Chigsagro. Doon ako ang mag-stop over talaga ng medyo matagal-tagal, siguro mga 30 minutes. Yan ang magiging plano sa ruta ko. So yun mga lods, update ko na lang kayo mamaya ulit kasi madilim tong biyahe ko ngayon kasi gabi. Solo ride lang tayo ngayon. So sanay naman tayo magbiyahe ng mag-isa lang. So normal na sa atin itong biyahe papuntang Bicol na solo ride. Nandito na tayo sa Misalis. Ay, ang bilis lang ng biyahe natin, no? Dito na tayo agad. Wala pang 30 minutes, nandito na tayo. Nandito na tayo ngayon sa may S-Service Road sa may Bikutan. So hindi tayo na stoplight. Pagdaan natin doon sa may C5 na stoplight sa ilalim, hindi tayo na abutan ng naka-stop doon. Pero diretso nakago. Ito pala yung ruta ko na papuntang Bicol dito. Duman ako dito sa may Alabang. Is iwas ulan. Pag doon ka dumaan sa may Tanay or patagos ng Lokban sa backdoor, madalas umulan doon kasi bundok yun sa Kagubat. Isa pang maiwasan mo din pag dito ka dumaan, maliwanag yung kalsada, hindi madilim. Doon pag dumaan ka naman doon sa Tanay is madilim doon. Saka puro paahon doon, kurbada ang kalsada. Mga bago-baguhan doon at saka hindi sanay, mahihirapan doon pag doon dumaan ng gabi kasi madilim doon. Ma-overshot lang, hindi natin masabi. Kasi pag doon ka dumaan sa Tanay tapos sulo ka lang tapos nasiraan ka doon sa gitna ng bundok at tudas ka na doon. Magtutula ka doon sobrang dilim. Nakakatakot pa naman doon kasi yung dilim ng kalsada doon. Buti kung may mga ilaw-ilaw kahit papano. Tsaka wala ganong kabahayan doon. Lalo doon sa Pililya at saka sa Kabinte, delikado doon pagka gabi naman doon, madilim doon ang kalsada. Lods, Alabang na tayo. Alabang Muntinlupa na ako yung mga lods. Uy, wala na pala dito yung Star Mall. Na-miss ko dito wala na palang Star Mall dito. Dito ko dati nagtatrabaho Wala na palang Star Mall Alabang. Ngayon ko lang napansin Nandito na tayo ngayon sa may Alabang Muntinlupa. Time check 11:56. Mag-alas 12, isang oras nakarating tayo dito sa Alabang mula Quezon City. So ayan, nakagulot dito yung stoplight. Parin tayo na stoplight mula Quezon City. Siguro din na tayo madadali ng stoplight sa mga San Pedro, Binyan or sa Santa Rosa. So, panigurado yan kasi marami stoplight dyan
Tingnan natin. So ayun mga lods, ito pa lang yung kanaunahang stoplight ko na hinintuan mula sa Quezon City. Dito tayo sa may mismong poblasyon sa sentro ng Muntinlupa. Dito pa lang tayo na tsimpuhan na nakahinto yung stoplight pagdaan natin. So ang oras natin is 12:01. Sentro ng Muntinlupa poblasyon mula Quezon City. So yung gas natin wala pang bawas. Full bar pa. So nandito tayo ngayon sa turbina, no? So dapat sa Shell, pero dito na lang pala ako sa 7-Eleven mag-stop over kasi may bibilihin ako dito. Bibili tayo ng energy drink pampalakas sa biyahe. Dito na lang tayo sa 7-Eleven. So ayun mga lods, no, katapos lang natin mag-stop over doon sa may 7-Eleven ng mga 10 minutes, bumili lang tayo ng energy drink. So takbo na naman tayo papuntang Bicol. So babaybayin natin tong Calamba papuntang Santo Tomas at San Pablo, Laguna. So ang nabawas sa ating gas is 1 bar mula Quezon City papunta dito sa Calamba, Laguna. 1 bar pa lang yung nabawas ng ating gas dito sa ating Honda Beat. So matipid talaga, no, mga lods. So nandito na tayo ngayon sa may Arco na Chaong. Picture tayo dito. Arco ng Chaong, Quezon Province. Time check, alas 2 na mga lods. Nandito na tayo ngayon sa may Chaong. Ito, paliko tayo dito sa Chaong Bypass Road sa may kaliwa natin. Itong pakaliwa, ayan, Chaong Bypass Road. Dito tayo dadaan. 2 hours later. Welcome to Tagkawayan, Quezon Province. Ayan, papasok na tayo dito sa Tagkawayan. Umpisa na ang tagtagan, Tagkawayan. Kasi Tagkawayan. Eh naka. Pero parang mas okay pa tong kalsada dito sa Tagkawayan kaysa doon sa Calawag. Ito matagtag lang kalsada eh. Sa Calawag putik na yan ang lubak nung grabe. Talagang plak ng plak da minsan yung gulong mo doon eh. Putok-putok talaga eh. Ang sakit na sa kamay kakapirsa doon eh. Pag nahulog ka sa mga lubak-lubak doon eh, bilang mataas hindi pantay na kalsada, pak talaga palagi yung ano doon eh, mags eh. Sa lampak talaga lagi doon yung gulong eh. Puputok yung shock niya. So ayun mga lods, napapasok na tayo dito sa may Camarines Sur Province. Ayan o, yung ano nila, boundary, yan Del Gallego. Pasok na tayo dito sa Del Gallego. Nasa ano na tayo, Camarines Sur, Bicol. So napasok na tayo dito sa kalsada nila, boundary ng Tagkawayan, Quezon saka Camarines Sur, Bicol. Wala, anong ginagawa ng jowa ko dyan? Bakit nandyan? Ay patay tayo dyan. Nandyan na yung jowa ko, takbo. Katakot ang jowa ko, nandyan na. Nandun no. Jowa nyo nandun no, may rebulto na. So in mga lods, nandito na tayo ngayon sa Sipokot. Nakarating din sa wakas. So ang oras ay alas 11 na. So umabot tayo ng 12 hours sa biyahe natin mula Manila, mula Quezon City hanggang dito sa Sipokot, Camarines Sur, Bicol. Tagal na naging biyahe natin dahil na-stranded tayo ng 2 oras doon sa Pagbilao. Grabe, baha kasi din ng mga kalsada doon. Nahirapan tayong bumiyahe, sobrang lakas ng ulan. Kaya ito, umabot na naman tayo ng 12 hours papunta dito sa Bicol. Pagod na to ang kamay ko. Grabe ng lubak ngayon sa may Calawag, sa Tagkawayan. Mas okay pa yung Ragay. Matindi na ang lubak sa Calawag at sa Tagkawayan. Yan na lang iwasan natin mga lods pagbabiyahe kayo ng Bicol. Hanggang dito na lang aking vlog mga lods. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo akong kalimutang i-like, i-follow and subscribe sa aking YouTube channel. Follow sa aking Facebook page. Bye bye.